1, 2, 3, come on! Hi guys! Welcome back to my channel again, and tingnan nyo naman, ito yung suot ko nung sa previous video kasi 3-part siya, pinapatuloy ko lang siya ngayon, and again, this is a continuation of our celebration ng 400 subscribers. Mahigit na tayo 400 subscribers, and again, thank you so much for subscribing and supporting my channel. So, magkakaroon ulit tayo ng shoutout. So, tumaan na siya. So, eto na nga. So, kumbaga, isa sila sa mga friends ko na artist. Parang dito nag-grow yung, yung network ko sa mga artist friend ko. And iba-ibang klaseng artist sila. Parang, magaling sa traditional, merong sa digital, conceptual, merong minimal, merong mga cute kind of art. So, without them, we're in a group na GC. And dun, we flex our works and we appreciate each other's works. Kaya, very helpful dun. I suggest yun sa mga iba na mga artists, may gumawa ng art or build your group of friends na maging support system nyo. Tutulong-tulong kayo sa pag-appreciate or any corrections sa artwork. Kasi importante kung merong mga nag-support sa inyo sa pag-improve nyo sa artwork. Ayun na, shoutout ko na. So first, before dun sa GC, I have my very close friend who likes art and he's supporting me right now. So shoutout kay Arlene Adolfo. Tinatawag siyang kambal kasi para kami October 26, 1995. Itinangan. Hi Arlene! Balik ka na Manila. Next, I have my friends here, si Jeff, yung magaling sa conceptual art. You can visit his Facebook page and YouTube channel, Jeff Art. Lagay ko na dyan. Naintindihan niya. Next, si Charles. Hi, Char. He is good in marami kasi ginagawa yung pinapakita niya sa amin, traditional art, and mahilig siya sa ink art and doodle. Next, si Maggie. She's one of my unang supporters din. And wala, yung oras na 4 minutes na. And si JJ, ang nagawa niya parang alam niyo yung minimalist na pang commercial, pero hindi lang yung mga ginagawa na. You can visit his Instagram account at Jason Creates ba yun? Lagyan na lang natin dito. Tingin ko na yung Instagram account. So, ayun yung mga friends ko talaga. And dun sa mga sigas na nanonood kay Lian Patricio I am Res and Hella Black Snowy kay Shy Arts taga ibang bansa siguro daw sa nakausap ko siya sa Instagram kasi minessage niya ako doon. Shy Arts or Creative Girl Harun siya. Ito, iba talagang content pinagalingan ito. And next ay si Roma. So yun yung I will be making a shoutout for you on our next video. But for this video, proceed na tayo dahil masyado na tayo salita na ubos na yung oras natin. Let's proceed to our video on our tutorial sa body. Paano ba gumawa ng body? Basta isa dito yung nag-class mo.